Okay, magandang araw mga bro. Nandito na naman tayo sa aking Mormonteng Repair Shop. Alright, magandang hapon na po dito sa aking location. At good day. At bagamat po ay tayo po ay nasa ilalim po ng tawag po dito, COVID-19, ay manatili po pa rin tayong makinig sa awtoridad, at sapagkat sila po yung mas nakakaalam kung ano po yung makabuti po sa ating lahat. Alright? Mayroon tayo dito device mga bro, at ibibigay po namin sa inyo at para makatulong po sa ating mga ibang mga newbie, yung ating buong mga kasamahan na technician, saan man panig ng mundo. At nagsusubscribe dito sa ating pong pag-aayos, at nakakatulong din po sa ating lahat. Okay. Shout out kay Sir Joey Tech. Sir Joey Tech Idol. Ayun, oh. Ikaw yung nagbigay dito, nagbigay sa atin ng mga clue para magkaroon po tayo nitong ayan, oh, capacitor tester. Napakagandang gamit talaga. Talagang malaki po yung kagamitan, na katulad ko ding technician ay napakalaki ng naitutulong dito nga po sa ating pag-aayos. Kasi mostly yung ating pong mga newbie, lalo't higit sa mga nag-uumpisa pa lamang, ay talagang mapapansin din naman natin na nag-uumpisa pa lang ay ang laki na po ng gastos natin sa pagbili po ng mga latest na mga gadget, mga technician, ay hindi natin maisasang tabi na kailangan talaga natin ng mga aparato na katulad nito. At katulad ng mga tester, mga analog, yun, laking tulong po yun mga kaibigan, at nagtutulungan po ang lahat sa pamamagitan po ng pagre-repair. Okay, kaya pala po ako ay nagbigay ng detalye dito ay pasalamat din po sa ating kasamahan na nagtitechnician sa buong panigma ng mundo, ay may babahagi rin po ang inyong lingkod na sa atin pong mga technician ay napakalaking tulong ito pong capacitor tester na gawa nga po ng ating mga kasamahan, ng ating kasamahan na si Joey Tech. Alright? Kaya ito po yun, isa pong device na gawa ko. Ayan. Mas inspiration din po ito, at clue din na ginawa po ng ating kasamahan na si Joey Tech. At ito naman, yun namang design ko. Medyo latest naman siya, pero something na makakatulong din po yan sa ating mga kasamahan, ating technician, lalo't higit din dito po sa mga nag-uumpisa pa lamang, yung mga newbie. Alright? Ito nga palang device ko ay portable ito mga bro. Ayan o. Meron siyang outlet. Outlet po siya. Pwede din po yung backlight tester. Ayan, ito po positive, ito negative. Backlight tester po yan mga kaibigan. May plate din po siya mga kaibigan. Pwede pong capacitor tester, electrolytic tester. All in one na siya. Pwede na yung wala na siyang selector. Oo, talagang isang set na siya. Pwedeng tawag dito electrolytic. At pwede din yung mylar na katulad na ano. Tapos medyo mayroong spot din ito. Ayan o. Pag pinipindot, kasi may pindutan na din ito eh. Ayan o. May pindutan na yan mga bro. Medyo class. Di naman totally ano siya. Medyo may something effects lang din ba o. Ayan o. Mayroon siyang spot. Ayan. Para kung sakaling nawala yung tornilyo o something na katulad nito madilim, pwede mong i-spot, oh, 'di ba? Kaya ingat lang din mga bro, kasi high voltage din ito. 'Yun, napaka panganib din sa ating mga kabataan, particular sa ating mga anak,
baka paglaruan, pag-iingat na lang. Ano po mga bro? Ayun, tuloy natin yung gawa nating 3-in-1 multi-tester. Pwede po itong backlight, pwede din electrolytic, pwede din capacitor, yan, tester, pwede rin po. Ano na natin, describe na natin kung paano siya nag-work. Ayan, meron siyang green, meron red. Pag puno na, fully charged, siya nga pala, 5 volts ito eh. Charger siya, may battery sa loob, 3.7 volts na battery, yung malaki lang. Tapos, meron siyang indicator din, indicator na red pag naka-power, pag green, full charge na, yun. Ayan. Testing natin para makita ng ating mga kabarangay, mga kababayan na nakikinig, nanonood yan. Siya nga pala sa mga hindi pa nagla-like saka nagsusubscribe sa ating YouTube, Kabalikat Labo. O yan, o. Yung kabalikat din kasi, nagtutulungan, mga teknisya nagtutulungan, subscribe na lang po. At sa mga susunod na araw, likes and share, upload na lang din po kami. Ayun, actual na natin. Pakihawakan. Oh, yan. Ito yung electrolytic mylar capacitor. Testing na natin. Yung switch dito, pang on. Pag inon mo to, ibig sabihin, naka high voltage na siya na yun. Then, pag ayun mga kabro, high voltage siya. Yan. Ibig sabihin, mga bro, good dito. Dito naman tayo sa electrolytic, mga bro. Ayan, electrolytic. 2,000 UF, 160 volts. Ayan, testing natin, mga bro. Ayan, medyo magalaw lang. Okay. Ganon din ang proseso, mga bro. Yun. Nag-charge na siya, mga bro. I-press-press mo siya ng ganyan para mapuno na. Then, i-spark natin, mga bro. Napakalakas, mga bro. Tagumpay. Oh, yes. Tapos, ito, mga bro, may yung sinabi natin, mga bro, na 3-in-1. Meron na siyang yan. Test probe. Yan. Improvise lang to mga bro. Yun. Medyo magalaw lang. Pero yan. Ganon din mga bro ang procedure nito bro. Pwede rin backlight tester. Pwede din kahit saan. Yan. Pero ingat na lang din mga bro kasi yan, mga bro. Tingnan po. High voltage siya mga bro, mga 400 volts. 'Yon, pwede din siyang backlight tester, pwede nang testeran. Pero minimal lang yung voltahe niya. Okay, mga bro. Wala tayong makita ditong backlight. Update na lang natin yung kung paano yung sa backlight. Ayun, napakagandang tester nito mga bro. Siya nga pala, i-upload natin ito yung schematic saka yung paraan kung paano nakuha yung board. Siya nga pala, yung board nito ay galing sa anong tawag doon, yung pag-ano ng lamok. Yun na mismo yung board po nito. Inalis natin yung power supply. Pinalta natin ang charger. Yun. Yung schematic, upload na lang natin kung paano nangyari. Okay, mga bro. Salamat sa mga nagsusubscribe, sa mga nagla-like, sa ating pong mga nanonood ngayon. Alright? Ma-update na lang po kami, mga bro, kung sakaling may mga tanong kayo, may mga upload. Shout out, Sir Joey Tech.
Yun, maraming salamat sa iyong kaalaman. Thank you at maraming salamat.